Okay, so mga kita sa katapos ng amahanon ni kagrupong okay, Roger de Tablan. Okay, si Victor Guillermo. Okay, kala ano yung nagro? Ang Pasko ang damdamin. Okay, palakpakan naton mga kagrupo, mga kaparty. Shout out ko lang ang akon nga asawa nga gwapa sa balay. Basi bala magsunggot niya wala ko gintamyaw. Si Marilo Yermo. Yeah, baby. Okay. Abay po mati da. Medyo dasiga. Nagbunga ng lahat itong mga pagtitiis. Yeah, baby. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ng aking pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon nga'y muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag ng eroplano sa ating inang bayan. Ang sayang nadaramay walang mapagsidlan. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Nagbunga ng lahat itong mga pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. O kay tagal din naman ng aking pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ding hindi ko nasilip. Ngayon nga'y muli ko na itong mamamasid. Unti-unting bumababa itong sinasakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Lalapag ng eroplano sa ating inang bayan. Ang sayang nadaramay walang mapagsidlan. Pasko ang damdamin. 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 Thank you. Para gini sa tanan niyo OFW. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat gid kagrupong Victory Guillermo with Pasko ang damdamin, no? Okay, so nabatsagan nato ng himig ng Kapaskuhan. So kayo medyo mabugnaw na kon kagahon.
Kag siyempre palapit na kita sa Christmas kay subong 74 days na lang to go kag Pasko na. Okay, sa may mga iyada kag iyado dra so pwede na kamo siyempre makapanglista sa inyong talagaan na para hindi ka malipat sa pag-abot sang Pasko. May ara ka mga tagaan no. Kung daw mabudlay ang mga material nga bagay, pwede na siya sang GCash no. Sa mga iyado ko dra so pwede ka mo kasi sang GCash sa akon. 0906096189. Kamu naman bipa Maskwa para nga daw balos-balos lang.